Okay. Ano yan? Kano? Tingnan ka muna ng ano, malalim. Malalim. Ganito ka rito anak. Titignan mo yung basta Oh. Sige, bola pa more. Sige, bola pa more. Titignan mo yung dito. Ano pa? Kaya mo na? Yan. Yan. Boy. Yan. Yan. Yung pagkuha ng pagbibidyo. Asan si Soyen? Magtatrabaho kayo. Makapatila ka na. Ha? Una? Kaya na? Pagod di. Naglaro ng bola eh. Kaya na? Kaya na? Tingnan ka muna malalim. Sa dibdib, sa dibdib. Paano kung kinalabasan yan? Lower. Lower. Lower na lower. Oo, gaganda. Magiging maliit. Na malaki ang ulo. Yun ang kinagandaan. Sana makuha niya yung ulo. Ha? Bola pa buhay. Wala pa more. Guys, ito lang kung kaya ito kay Paul eh. Paul, paano? Yes, mga mga. Pagod ka. Hindi sumagot. Ano ang papakadyo? Yan, naso ka. Magbola, ang galing-galing mo. Pero pagkakadyat, hindi mo alam. Ako naman bobola sa bitlog. Alam mo. Ilang taon na yan pa? 1 year. Pagod siya eh. Wala na. Magito pa sir, di pa nalunong. Bago pa eh. Ako. Pero pag ano na to, kailan na. Kapit na rin to ha. Ako ah. Parang sinalabay lang eh. Eh baba mo sir. Kanda lang. Yan lang sabi. Yan muna dyan. Yan muna ikot. Hindi, pa-video mo muna sa bata. Yung mukha nila. Pa-video. Tapos picture mo lang din. Alright. Load ulit. Terus. Good job, boy. Hindi. Good job. AJ. Kan malagmok nito. Walang ko lang. Alright. Pagkatapos mamaya paliguan niya yung si Basketballer pala to eh, basketballer. Basketball. Football ganito eh. Ano po? Dito lang mo siya kung parang hindi. Pero yung sa tanong pati salita. Baka kumawala.
May ano sir, may client ako sa Sampabel, nagpapa-fisher din. Kung gusto niya lang. Anong copy shop din? Bully din. Gano'n ko lang yung bill? Maganda yung bully niya na medyo standard. Malaki. Hindi, sakto lang. Sila laki nun. Yung lalaki. Gusto ko sana kung meron mas maliit. Sige. Dito pa kasi nga personal pero patingin ko ganun lang. I-send mo sa akin sa messenger yung Sige sir. natanggal. Tanggal. Maliit pa yung black ball niya. Yung black ball niya. Mas malaki pa itong bitlog niya. Minsan mo sa laki tayo nun. Bata pa kasi. Wala pang 2 taon. Pag 2 taon, malaki na din. Okay na yun?